mga bay. So parang makulimlim yung panahon ngayon, kaya dito na natin susubukan ang ating motor. So with power pipe, big elbow, with 30mm throttle body. So ang gawin natin is mag GPS tayo mga bay. So yan po ang ating gagawin. So ito po natin gagawin ang GPS natin para malaman natin ang ating speed mga bay. So ito yung gagamitin natin, legit to mga bay. So dito po yung ating speed, kilometer per hour. So screen recording natin para may yan. So dito na natin ibabahagi yung speed sa ating motor mga bay. So ang nakakabit nito ngayon mga bay is 30mm na throttle body. Yan, 30mm with throttle body. So kita ninyo yan, with new spark plug at 8 holes na injector mga bay, ay 6 holes injector, yung pang mainit na, yung pang sniper 150 stock mga bay. So 6 holes. So naka manifold na rin, kasama na yung manifold set na to sa 30mm at manifold mga bay. So susubukan na natin yung speed niya. Hahanap lang tayo ng tempo, yung di madaming sasakyan mga bay, para naman na hindi tayo. So gagawin natin ang lahat dito sa speed mga bay, yung dapaan na natin. Ayan po, dapaan natin. So dito muna tayo sa may nangka. So ito po yung area natin. So depende sa kuha natin mga bay, papunta dito yung maayos yung pagkabira natin, yung walang masyadong sasakyan. So yun ang paabutin natin, yung mataas na sasakyan dun sa dulo. Tsaka natin papunta tayo doon, mas maganda ngayon kasi marang hindi malakas yung hangin mga bay. Kita nyo yung hangin, parang normal lang. So sprocket din natin kasama na, nag 1534 na tayo mga bay. So ratio niyan is nasa 2.1 something mga bay. Yan. Kailangan natin makarating yung mataas sa sasakyan doon mga bay. Parang tama na to mga bay, diretso na tayo. Parang dito mga bay hindi talaga ma-fix. Rolling lang yung gawin natin para hindi naman to pan drag race So nakaupo pa tayo niyan. Dito talaga tayo ma-trap mga bayo. Sige, pagbabalik na lang natin. So doon tayo kukuha ng tsimpo. Mas walang malaking sasakyan papunta doon mga bayo. Dito malaking sasakyan dito mga bayo, hirap. Yan. So nakarating tayo ng 110. Dali lang mag 110 mga bayo. Bitin talaga sa daan mga bay. So doon tayo magsisimula. Mas maganda doon mga bay magsisimula kasi mas maliliit yung mga sasakyan na dadaan dito kaysa doon. So balik tayo.
okay dito kasi kunting dapa lang para makikita yung speedometer. Ayan. Sana makapaiwas tayo niya. Ayan. Dadapaan natin. Dapaan natin. Hindi umabot ng 120 nasa 119 lang. So babalik tayo parang walang sasakyan para mas maganda. Walang sasakyan dito mga bay. Iba taga pa mag flat spring. Hindi umabot ng 120 mga bay. Ang hirap, maganda sana dito mga bay kasi medyo pababa yung daan. Hindi lang tayo makatsyempo. So yun lang. Dito pagbalik natin, dapaan natin mga bay. Medyo paangat kasi yung pa doon mga bay kaysa dito. Ay, babalikan natin diretso. Uy, ano yun? May nakikita akong logo. Dadapaan natin dito. Dadapa tayo. Umabot ng 120. Yan, umabot na ng 120 mga bay. Yan, umabot ng 120. So i-review natin sa GPS kung umabot ba. Grabe, parang napanibaguhan tayo mga bayan na mag top speed. So i-review natin kung kaya ba mag 120 mga bay. So yun na, okay na yun mga bay, kahit hindi aabot ng 120.